Good day mga ka-journey. Sana namang adventure ang gagawin natin. At as usual, andito tayo sa Jerusalem Mountains. Galing tayo sa baba, sa may parking area. At sa likod natin ay bulubundukin. Tingnan natin. Yan. Galing tayo dyan sa baba. Bulubundukin. Tapos dito naman sa start ng trail na to ay plantation ng grapes. Hanggang doon naglibot ito. At yung nakikita niyo na malaking building na yan ay hospital. And we'll start our journey here. Dito sa trail na to madami tayong taong makakasalubong. And let's see you on the trail. Nagpapainit si Zumzum. Go, go, go. It's 12 o'clock. See, may tao na kagad. For people, mahilig sila sa hiking dito, including kids 4, 5, 6, 7. Nakapito na tayo ng tao. Bilang tayo mga ka-journey. Akyat. Wow, wow. Ooh. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Naka 20 na tayo. Binilang ko yan ha. Dami nila 20 na. People along the way. Oh yes. Kaya medyo dahan-dahan tayo sa trail na to. So may mga blind curves and biglang may mga tao. I can hear more people dito.
Hindi ko na mabilang to, ang dami nila. כל מקום שתלכו בארץ, ראיתם מלון, תמצאו את אלה. זהו, זה הסיפור קטן על האלון, הנה בבקשה, עלה של האלון, לא חיפשנו אותו אבל מצאנו משהו אחר. Hindi na natin mabilang yun mga ka-journey. Doon lang tayo sa naglalakad. So 20 lahat yung naglalakad. May dalawa pa dito. 20, 21, 22. Udah. So, dito na tayo sa mga naglalakad. So 5 yun, 27. Oh, 27, 28, 29, 30, 31, 32. 2, 4, 6, 5, 27. אולי תתייבש עד אז, ואז... 27 in all. Woo! 27, 28, 29, 30, 31, 32, 34, 35. Hello! May isang pool dito, ang daming tao. Yan. אותי בדבר הזה שאת אוכלת אבל שביל צער אהובה שלי. Wala, we lost count already. Wala na. Hanggang 27 lang tayo mga ka-journey. At mas lalo dito. Nako. Natatawa na ako dito. Ang daming tao. Nag-ano sila sa mga pool na maliliit. Look at that. And let's proceed. אנחנו נכנסים, זוזו! Oh no, too many people. Dahil nila yung maliit na pool. Pool kanyan, Paul. Hey Paul. May long walker dito. Ano to? Kakamangha. Turn around.
solid exercise. Ang init kasi ngayon, kaya daming dumadayo sa mga ganong pool. Maliliit lang yun, nature spring pool. Nanggagaling kung saan, kasi tingnan nyo naman, hindi naman yung mga puno dito, pine trees, at hindi masyado madami. Kaya magtataka ka kung saan nanggaling yung mga tubig. So sinahike pala nilang mga pool na yan. Kaya naman init na. Sige lang, pidal lang. Saya. Naliligo na tayo sa pawis. Madami kasing pwedeng makita dito mga ka-journey. Tulad nito, may cave. Kaya daming hikers. Yan o. Cave. May tatlong uwak dun oh. Dalawa na lang. Yan. Ak! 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 Nature pools. Kids, walang kasamang parent to ah. Nice.
Dito sila. Nauna lang yung mga kids. Strong kasi yung mga kids. Oot saada kaikki kreatiivisuudet. Da. Hebrew word of thank you is tuda. Da. Tuda. Language ng mga Hudyo. Yung mga nasa Bible people. Grabe, sobrang init. Naka full face pa tayo. Wala na. Ayan, dito na tayo sa parking area. Dito yung start ng trail. Kaya dito nagpa-park ng mga tao. At hanggang sa parking area na pinanggalingan natin kanina. Alright mga ka-journey, dito na tayo sa tuktok ng bundok at maglipot-lipot tayo dito sa kabundukan at mag-trail pa tayo kung saan tayo makakarating mamaya. At tignan nyo, ang daming mga sasakyan. Kasi dito nanggagaling yung mga campers, trekkers. Tapos dito silang kakamping, may nag-overnight dito. At yan, may basurahan pa at may patubig pa doon. And see you again next time mga ka-journey. Salamat sa pagsama sa atin sa pag-aakyat sa bundok na ito and bye bye!